If ever manguyab si Boy Tapang nimo, may chance ba siya? Kaya nga pinili kita, babe. Kain tayo ng pagkain ng may nang nilalang. Diba? Yo, so what's up guys? Boy Tapang is back at wala ng intro. Simon na natin to. Ginagalit nyo ako. Yo, what's up? Hi, Malaya is back. Wala nang intro. Ginagalit niya ako. Brr, brr, brr. So, yan guys. So, kahapon, ano ba tayo ngayon? Wednesday tayo ngayon, diba? Wednesday. Nung Tuesday, nag-post ako ng picture sa Facebook page tsaka Instagram ko na drop your questions here kasi mag-vlog tayo ng Q&A ngayon. Sasagutin natin ng seriously. Seriously, yung mga questions, yung mga frequently asked questions, yung mga lagi nilang tinatanong sa mga comments, di ba? Tapos, malapit kasi kami sa highway, so medyo sumisigaw kami, wag guys. na kayo magtaka kung iba yung background natin ngayon. Pang immortal na background to. Yeah, syempre, Pang para malakas, para mas masaya din yung pagsagot namin sa mga questions niyo. Ayan, naghanda kami ng Jollibee mukbang. Tapos, bumili lang kami ng rice. Ayan. Ayan, guys. Kahapon pa to binili. Ayan. So ayan, maraming salamat nga po pala sa lahat ng mga nanood ng mga vlogs naming dalawa, mga hashtag buayas, di ba? Ang daming views ng natin nung Jowa Challenge, yung Jowa Challenge, yung house tour, yung dalawang house tour na ginawa. Ayun, maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta nyo sa amin. Abangan nyo mga next na mga video na may i-upload. So ngayon, Dave, ano ang gagawin natin ngayon, Dave? So ang gagawin natin ngayon, babe, is answer tayo ng mga questions. Mag-a-answer mo tayo, kakain muna. Kakain muna tayo. Kakain Siyempre, muna. meron tayong Jollibee Chicken ayan. Joy, spicy yan, babe. Dapat tsaka regular. kakain muna tayo para yung utak natin may laman. Sige, tapos meron tayong Ano yan? spaghetti. Spaghetti. Yes, spaghetti. Hulo, Spaghetti. kailangan natin ng tinidor. Tinidor. Nako! Walang tinidor. Siguro kailangan natin magkamay. Huwag no. Tapos may Pero fries yung kamay mo, tayo. ayan, may fries. Tapos may peach mango pie ng Jollibee. Paborito mo ba yung Jollibee, babe? Paborito ko yung Jollibee. Ang sarap. Sarap, diba? Mm-hmm. So, andito yung mga questions ninyo. Wait lang, kain Ayan muna po, kami, Jollibee. Ayan po mga pagkain ng mga mahinang nilalang. Ayan. guys. Okay, sige. So, unahin natin yung Chicken Joy, syempre, Chicken, ng Jollibee. ayan. The best talaga to. Tapos, Guys, hindi to sponsored ng Jollibee. Favorite lang talaga namin yung Jollibee. Gusto mo spicy or regular? disclaimer, di po yan sponsored ng Jollibee. Sponsored ko po yan. Wow, ako bumili nito, no? Hindi, Ako joke bumili lang. nito. Siya yung bumili, sa akin yung pera. Wow, akin yung pera. Subukan konti ka ron. Ayan, kakain tayo ng pagkain ng mahinang nilalang. Pasensya na kayo kung maingay kasi nasa gilid ng kasada kami. Nanggigigil ako sa mga dumadaan eh. Ayan, kakain na tayo. Diba? Babe, simulan na natin. Sige, First question. kakain tayo habang sumasagot. From Abetonio. If ever manguyab si Boy Tapang nimo, may chance ba siya? Shout out sa Everton yun, nanggigil ako sa tanong mo ha. Wala naman siguro imposible. 'Di ba? Parang depende sa panahon. Tsaka mabait naman kasi si Boy Tapang. So, meron. Uy, sana all! Talaga? May chance? May chance nga. Kahit naman sino, may chance eh. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも So ayan, nasagot na niyo yung tanong niya. Ako, no comment ako dyan kasi alam ko namang may chance. Ayan, ayan. Second question natin. So, mga 20 questions na lang yung sagutin natin, ha? 20 question? Ba't ang liit lang? Gusto ko maraming question. Basta kahit anong question yan, wala akong problema dyan. Basta about sa atin. Ayun. Galing kay Definitely RC, sabi niya, if wala mo sa vlogging industry karon, what Boy Tapang and Malaya will be? Ikaw muna. Ako, Kung wala ka sa vlogging industry, ano sa tingin mo yung ginagawa mo ngayon? siguro, yung buhay sa bukid. Nagpapakain ng mga kalabaw, kambing, lahat ng uri ng hayop. Maliban sa akin, alien. Ako siguro, kasi bago ako nasimulang mag-vlog guys, nasa bangko ako babe. Pwede ko bang banggitin? Nasa bangko? Oo, teller ako dati ng isang bangko. So siguro, Ano yung bangko na upuan?
Hindi, bangko na bank. Ah, yung bank, yung Maraming pera na bank. na sa ano. Bisaya, alakansiya. Oh, alakansiya, doon yun, tiniipon yung mga pera mo, di ba? Parang alakansiya sa Bisaya. So, sa English, piggy bank. So, kung para sagutin yung question mo, kung wala ako ngayon, kung hindi ako nagba-vlog ngayon, siguro nasa bangko pa ako. Nasa bank pa ako. Nagtatrabaho. Ayun. Next. Galing kay Nins Flovel Amodia Ruta. Ah. Kung sudan si Malaya, unsa man siya. Kung sudan si Boy Tapang, unsa man siya. Kung sudan si Boy Tapang, siya ang buwad para sa akin. Bulad. Bakit bulad? Kasi masarap, Masarap. madaling mahanapin, Napakasimple. nakakapagpasaya sa Grabe akin. naman, napakasimple. Tsaka ang dami kong nakakain. Buwad yung Talaga? ano, oo, Grabe naman, ulam. napakasimple lang naman, bulad lang ako. Ako, Favorite ko yun, babe. Ako. Tuyo, favorite ko yung tuyo. kung ako yung tatanungin, kung anong klaseng ulam ka, siguro matuturing ko na humba ka. Bakit? Alam mo yung humba? Kasi favorite ko yung humba, lalo na yung pinakupsan sa Bisaya. Yung pinalutang sa mantika, tapos yung tinatanggal yung ano niya, mantika, yun. Ganun kasarap. Bakit? Yun, kasi humba nga, kasi masarap. Masarap na Okay, fourth question. Sabi ni Seb1 Matuginya, Boy Tapang, nakakay feelings ni Malaya. Alam nyo kasi, people, People of the Philippines. alam nyo kasi, Anuhin ko yung spaghetti ah. sasagutin ko ba yan o Ikaw, nasa sayo. ganito kasi yan, oo. Oo. Ganito kasi yan, oo. Ganun lang, speed lang. Parang nasagot ko na yata. Ganito kasi yan, oo. Nandun na yung sagot niya. Ganito kasi yan. Kayo na oo. bahala dyan. Kayong hindi nakakinig ng mabuti, bahala kayo dyan. Basta may nasabi na ako. Ay. Eto, babe. Ano yung next question? Next question. Kung papiliun ka, unggoy nga murag tao or tao nga murag unggoy? Unggoy nga murag tawo. Or tao nga murag unggoy? Tao nga murag unggoy. Kung papipiliin ako, siguro yung tao na mukha. Dahil? Tao nga murag unggoy or unggoy nga murag tao? Siguro yung tao na murag unggoy kasi kaya pa niya magpalit ng anyo, pwedeng maging tao. Ano yun? Parang may chance pa maging tao. Ako siguro pipiliin ko yung tao na parang unggoy. Kasi siyempre kung unggoy pipiliin mo na mukhang tao, hindi naman makakapagbigay ng anak sa akin yun. At least yung mukha lang mukhang unggoy. Hindi yung So sa kanya, unggoy na mukhang tao, sa akin, tao na mukhang unggoy. Kaya nga pinili kita, babe. sakrap. Sabi ni It's D, sabi ni It's It's D. D. Kailan at saan yung pinakaunang nagkita kayo? Ako na sa story. O sige, siya na Okay. siya na bahala dyan. So ganito kasi yon, 'di ba lockdown nung March, 'di ba? Hindi talaga kami naka-base dito sa Alcoy, guys. Kumbaga inuwian lang namin yung Alcoy once or twice a year. Tapos we chose na dito, kaming lahat pamilya, we chose na dito kami mag-lockdown. So dito kami na-quarantine nung ECQ. Tapos taga-Datag kami, 'di ba? Same kami ng same taga-Alcoy din kasi siya talaga. Same so, kami ng lugar. oo. Tapos one time, parang end of March ata yun, babe, no? Oo. Parang may mga friends siya na mga aspiring vloggers din dito sa Alcoy. Tapos Isa na ako doon. Oo, isa na siya doon. May grupo kasi siya dito nung una. Tapos, yung mga alien na kasama mo, 'di ba? Sila 'yun. Oo. Tapos nung time na 'yun, hindi pa siya Boy Tapang, Hindi 'di ba? Pumunta siya ng Datag, sila ng Datag. Actually, 6 or 5 sila noon. Oo. Nakipag-picture sila sa akin. So doon ko nakilala talaga si Boy Tapang. Pero dati nakikita-kita ko siya dito summer or anong tawag yan? Somewhere down the road. Summer or parang sem break. Pero hindi kami yung tipong magkaibigan talaga. Hindi kami magjowa na. Hindi kami magjowa nun. Pero ganon. Nagpa-picture siya sa akin nung March ng 2020 during ECQ. Pumunta siya ng bahay. Kasama yung mga kaibigan niya. So doon ko siya una talaga nakilala. At hindi pa siya Boy Tapang nung time na yun. Oo, kasi alam nyo kasi, dati pa lang idol na idol ko na siya eh. Ngayon di ko akalain na mas idol ko pa siya ngayon.
Ambot ni mo eh. Eto ba, sabi ni Leon na Barte. Ano yung comfort food mo? Comfort food daw. Comfort food. Ano ba yun sa Bisaya? Comfort? Oh. Comfort food yung ano, yung pagkaing nagko-comfort sa'yo. Yung na pupunta. Yung CR? parang- hindi Ah, CR. Comfort. Yung tipong pag kinain mo yun, Comfort. magiging okay yung pakiramdam mo. Or magiging okay ka. Yung parang, Comfortable. Comfortable. Hindi. Comfort. Kunwari babe, sad ka ngayon. sad ako Tapos ngayon. ano yung pagkain makakapagpasaya sa'yo? Paano ba yan? Lagi ako masaya sa'yo. Umayos ka, ano yung pagkain nakakapagsaya sa'yo? Nagpapasaya sa akin. Mm. Kasi kadalasan sa kinakain ko, ano eh, yung Exotic. ano lang, hindi exotic. Ano? ano lang, kanang itlog. Itlog tsaka hotdog. Simpleng pagkain lang. Yun yung comfort food mo. Oo. Ano doon? Sa akin naman, chocolate cake, tsaka kape. Kape? Mm. Oh, mahilig din ako sa kape. Alam nyo ba, adik ako sa kape. Lalo na yun, mas na-adik ako sa kanya. Oh, adik ako sa kape. Comfort drink na ata yun, comfort drink. Hindi, Pero hindi, kasama na yun. sinasabi ko lang na mahilig ako sa kape. Isang araw, ilang maubos mo? Dalawa, may nang nilalang. Hanggang apat na baso, babe. May nang nilalang hanggang dalawa lang. Sa akin, di mawala yung 4 na baso sa isang araw. Pero yung baso lang. Wala pang kape yan. Pag may kape, 8 na yan. Okay, next. Next question. Danda lang kasi hindi pa naubos yung pagkain. Sabi ni Christine May, to both of you, do you believe in love at first sight? Naniniwala ka ba sa love at first sight? Para sa akin, yung love at first sight, siguro, ano yan? Oh, naniniwala ako kasi kahit sa isang tingin mo lang, nai-love ka na. Yun. Kasi para sa akin, yung feelings, nagbe-build lang naman yan eh. Oh, yung feelings, nagbe-build yan. Oo. Kaya lang, pag sama-sama, Ano ba talaga? nabubulol pa ako. Kaya lang, pag, wala na, basta yun na. So naniniwala ka? Oo, naniniwala ko sa love at first sight. Ako hindi. Alam mo ba? Siguro crush at first sight, pero pag sinabi mong love, iba kasi yun eh, malalim na yung love, babe. Nasa tao kasi yan kung ano yung nararamdaman niya. Kahit isang araw pa siya nakita o isang minuto o isang oras, pag yung naramdaman niya na, grabe ang ganda niya, na-inlove ako. Ganun talaga. Kagaya nung nakita kitang una, parang yung feeling ko, oh my God, grabe ang ganda niya. Oo, tatawa ka dyan. Ano? Oo, totoo naman ah. Talaga? Oo. Nung ECQ? Oo, dati, sabi ko, Hindi yung nagpa-picture ka sa akin. oo nga, sabi ko, grabe ang ganda, cute niya. Haba ng ilong. Kunti lang diferensya sa amin. Ano yun kasi, itong ilong ko, natamaan na ito na suntok kasi nag-boxing ko dati. Kaya i-edit ko na lang ng ilong. Ay, Diyos ko. Yawan ko sa'yo. Next. Galing kay Spark_Lee_19. Kinsay mas maguwang ninyo? Ako. Ako yung mas matanda kaysa kay Boy Tapang. Sa'yo mas matanda sa edad, pero sa mukha ako. Mas matanda sila sa akin. Okay, next question. From Janier Hobby Jane. If Boy Tapang is a girl, what would be his preferred alias or so as you if you're a boy? Siguro, Napaka-basic naman ang tanong na yan. Siyempre, girl tapang. Girl Tapang Oh, siya. girl tapang. Ako, hi Muluyo. Ay, muluyo. Hindi ko alam. Hindi ko alam sa akin. Siguro ano lang. Siguro Makisig yung pangalan ko. Kung Makisig? naging lalaki ako, babe. Makisig. Okay. Kani, galing kay Shenki. Ano? Ibati baka ugugma ni Boy Tapang while filming sa Jowa Challenge. Spark. Tagalogin mo kasi may mga ano tayo, mga Okay. Mga May supporters. naramdaman ka bang pagmamahal kay Boy Tapang habang nag-film kayo ng Jowa Challenge? ano, ako ba magtatanong yan? Ako. Ako Ako nga. yung sasagot. Sabihin mo, oo. Tagal-tagal naman yan. Tagal ko ba ma-develop, babe? Siguro ano, may part siguro na kinilig talaga ako. Kasi Ayun. yung mga reaction niya doon, most of the time yung mga reaction natin parang natural lang, na hindi Oo. namin in-expect na parang, shoota, ang Kumbaga, galing natin magpakilig ah. normal lang na ano,
galing sa puso. Parang natural lang na ano. Hindi. Kung ano yung nakikita niyo doon, ganun talaga yung reaction ko. Oo. Parang, Sariling mindset namin 'yun. Walang yun. Walang script. Walang script 'yun. parang, Totoong 'yun. yung Jowa Challenge kasi namin, wala talagang script yun. Oo, Parang walang script. sinabi lang namin na punta tayo dito, punta tayo dun sa lugar na to, ganyan lang. Pero yung mga sinabi namin, hindi namin pinag-practicean yun guys. Talagang lumabas lang sa bibig namin. Oh, Ganun. ako tatanungin sa question na 'yan. Every time na kami, yung bawat sinasabi ko, galing sa puso ko yun. Hindi ko iniisip, parang ang bilis lang lumabas sa bibig ko kasi siya yung alam nyo na, yung bakit gano'n. Ano next question natin? Babe, busog na ako sa mga sinasabi mo. Busog na sa mga sinasabi ko? Yan nga sinasabi ko sa'yo eh. Pag ako yung kasama mo, mabubusog ka. Di pa kita pinapakain, mabubusog ka na. Next question. Ano yung next question natin? Galing kay Catherine Mercado. Ate Malaya, unsay pinakakilig nga gibuhat sa imo ni Boy Tapang? Ano yung pinakakilig na ginawa ni Boy Tapang sa akin? Ano? Utin mo na. Siguro yung kinikilig ako dun sa Mga banat ko. mga banat niya, tsaka yung pag random niya na paghalik sa buhok ko. Ganon. Yung unexpected, parang ganon. Alam mo ba yung mga binabanat ko sa'yo? Di ko yan masasabi kung di dahil sa'yo. Kung wala akong Babe, bakit iba ka kumain dito sa vlog ko kaysa sa usual na mukbang mo? Bakit? Ano? Ano ka kumain dito? Oh, ganun kasi ako kumakain. Parang nanggigil taga. Kung gusto mo, kainin kita dyan. Kainin kita dyan. Ay, next question natin. Nanggigil ako. Tagal-tagal naman ito. Eto, Macv Medida. Sabi ni Macv Medida. Sabi niya, when was your first heartbreak? Kailan yung una kang nasaktan sa pagmamahal, sa love? Ako? Ikaw. Siguro di ko na mabilang. Ilang beses ka na bang nagka-jowa, babe? Hindi, lang. Siguro, di ko na maalala. Kasi, alam niyo naman, sa planeta namin, pag nagka-jowa ka, pag move on na. Never, hindi mo na siya, bahala na siya. Pero, kailan yung first heartbreak mo? Ilang taon ka na? First heartbreak. Siguro nun. Siguro 2018. Parang 3 years ago? puppy love pa lang yun. Parang puppy love. Walang Ako yun. naman. Walang nararamdaman yun. Siguro mas maniniwala pa kayo kung ito ngayon. Ako naman yung first heartbreak ko, hindi ko siya tinuring talaga na jowa. Kumbaga parang lang kami. Parang puppy love lang na ganun. I think 18 years old. So, 18? Yun. Yun lang ang first and last na heartbreak ko. Pag sinabi bang heartbreak, basag. Basag ang puso mo. Basag ang puso? Wasak yung puso ni Boy Tapang. Ganun. Babe, bawasakin mo ba yung puso ko? Siyempre hindi. Hindi, talaga. Cute mo naman. Pasapak. Ayan. Ano next question natin? Sabi ni Luigi Stan Raut, silingan mo ni Boy Tapang, magkapit bahay ba daw tayo? Yes. Magkapit bahay. Magkalapit lang yung puso namin. Uminom ka muna, babe. O sige, iinom na tayo. Yes, magkapit bahay lang po kami ni Boy Tapang dito. Pwede nang malakad yung bahay namin. Eto, sabi ni Salvan Rina Jean, ug musikat si Boy Tapang in the future. Dili ba mag-change iyang attitude kay karon lingaw kaayo siya, very down to earth niya, di pa jud others kay gi-accept ko, hope manotice, solid Parang, subscriber here. kayo nung tanong ba yun? Sa'yo ba yan? Hindi, kay Sa akin? Ako, para sa Parang akin. gusto ko yung sagutin tanong na yan eh. Di, Pero ako sa'yo gusto na ko lang. din, gusto ko din sige. sagutin. O, Kung sige. sisikat man ng todo-todo si Boy Tapang, I don't think magbabago yung attitude niya. Kasi ngayon pa lang, sobrang sikat na niya, di ba? Ang dami niya Alam nyo subscribers kasi- sa YouTube, 600,000 na, pero hindi pa din siya nagbago. Alam mo yung marunong siyang lumingon sa pinanggalingan niya. Pwede ba Tsaka- ako magsalita, babe? Go. Alam nyo kasi guys, itong kasikatan natin ngayon, lumilipas din ito, nawawala dito kasikatan natin. Pero yung kabutihan natin sa ginagawa natin sa kapwa natin, yung ugali natin na maganda, ano na yan, pang everlasting na yan. Totoo. Oo.
yun yung hindi nawawala talaga. Oh, At ngayon, para- parang ano ko, living testament talaga ako doon na yung tipong wala akong naramdamang pagbabago ni Boy Tapang. Simula nung nakilala ko siya hanggang ngayon, ganun pa din. Alam mo kasi, yung kasikatan para sa akin wala lang to. Yung sa akin is pagbigyan ng ano, yung Pag-give back. pag-give back, no? Bigyan ng saya. Isa na din yun. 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 Tsaka ano kasi, ginagawa niya talaga lahat ng to. Katulad ng first vlog ko with him, yung sinabi ko na ginagawa niya talaga lahat ng to para sa pamilya niya. Kasi laki talaga siya sa hirap. Tapos Oo. parang imposible siyang maging hambog. Hindi ko ma-imagine yun na maging attitude siya. So Hindi- ayun lang. Yun na. Oh, hindi ko gala yung ano, yung magpapakataas kasi wala tayong makukuha din sa magpapakataas tayo. Dapat yung kahit Papaubos. magpapakababa lang tayo. Mm. Oh. Hayaan mo yung mga taong nagpapakataas sa sarili kasi namamatay din naman lahat ng tawa. Yun lang. Yun lang. Yun Amen. lang. Next, Ray Ben Ryan. Ilang taon na kayo ni Boy Tapang? Ba't may taon na? Di ba pwede years? Ilang taon? Ilang Ako, taon? 26. 20. Yung edad, 26. Ako, 21. 5 years ago. 5 years yung gap. Pero wala yan sa ano. Age is just a number. Next. Next. Ito, galing kay XY Clive. Ayan, Si Boy XY. Tapang ba would be your ideal partner? If you would ask me, yes, he is an ideal partner kasi napaka-responsable niyang tao. Nakita niyo naman, 'di ba? Kumbaga right now, he's already earning ano siya, very family oriented. Yun yung isa sa mga hinahanap ko talaga sa lalaki. At syempre, God-fearing, tsaka mabait. So, Family first. family first talaga Yeah. siya. So, I think yes, he is really an ideal partner. Ako, di ba ako tatanungin? Ano ba yung ideal na babae ko? Ideal na babae. Ideal na gusto ko sa babae. Hindi in the future. Yung ideal na gusto ko, maputi. Kahit ganito yung itsura ko. Hindi naman ako maputi, babe. Maputi ka naman, oh. Tingnan mo nga sino maputi na tayo, di ba? Pero morena ako eh. Hindi, maputi ka. I mean, Mas maputi ako sa'yo. mas maputi ka sa akin, pero maputi, ano, tsaka matangos ang ilong, tsaka chabitik. Parang pasok ka lahat doon, di ba? Diba? Parang ako na yan ah. Parang ikaw na yung tinutukoy ng suko. Masukob. Walang- Ito, babe, last question. Ano last question? Maganda ba yan? Mm. Positive, negative. Galing kay Awiji. Awiji, ayusin mo yan tanong mo pag hindi yan maganda, lagit sa akin. Was there a moment na you want to stop pursuing your dreams and what inspires you to continue doing it? So, may time ba daw sa buhay natin, sa buhay mo, na gusto mo nang mag-stop na ipagpatuloy yung mga dreams mo sa buhay? And if what and ngayon, ano yung nag-i-inspire sa para magpatuloy? Nagbibigay inspirasyon. Sabi nga nila, habang buhay ka may pag-asa. Kaya never ako susuko sa pangarap ko. Go lang ako hanggang buhay pa. Kasi itong pagsisikap ko nakataya para sa pamilya ko dito. Dahil sa pamilya ko kaya ako lumalaban ako para maiahon ko sila sa sa kahirapan. Para makatulong din sila, makatulong ako sa kanila. Yun lang, never quit always fight your dreams. Yun. Oo. Ako din, there was a time na gusto ko mag-quit because of pressure. Never sa utak ko yung pagsusuko. Kasi yung susuko, talo yan. Hindi, ako kasi babe, iba yung sitwasyon ko kasi ako lang mag-isa nun sa Maynila nung nag-Bulaga ako. So ayun, yung nasa Maynila ako babe kasi iba kasi yun kasi ako lang mag-isa. So parang na-drain ako tapos na-sad at the same time kasi ako nga lang mag-isa. Hindi pong pag after ng work nung nag-Bulaga pa ako, Oo. wala akong kausap, ganun. Parang sinasabi mo na nag-iisa ka lang. Parang gano'n. I felt alone. Pero, never talaga akong nag-give up. Kasi, anong tawag dyan? Isa-share ko lang favorite verse ko kasi sa Bible. Yung Book of Philippians, chapter 4, verse 13. I can do all things through Christ who strengthens me. Lahat magagawa ko dahil nandyan ang Diyos, nagbibigay ng lakas sa akin. So, Tama. yun yung pinaghuhugutan ko talaga lagi. Yun yung mantra ko sa buhay. So, yun, hanggang ngayon, lumalaban pa din ako. And I chose to stay here dito sa Cebu kasi mas makakatipid ako. Tsaka parang napagod na ako sa Maynila. Ganon. Pero ngayon babe, di ka na di ka na alone. Ayun, nandyan. Ay, Boy Tapang ka na. Oh!
Di ba ganun ka din? Hindi ka talaga nag-give up sa dreams mo. Lumaban ka talaga. Kung madadapa ka man, barug, Oo. day, barug da. Talagang kung madadapa ka man, tumayo ka lang, di ba? Rest kung pagod ka, pero never give up, never quit. O nga, may ano nga, may ano nga ako, may kasabihin ako sa ito galing sa imbento ko sa boxing. Sinasabi ko sa sarili ko nga, ang buhay ko ay parang boxing. Kahit ilang beses pa akong na-knockdown, tumatayo pa rin ako, lumalaban. Ganun. Yun yung parang natutunan mo dati Oo. ng boxing. Kahit ilang beses ka pang nadapa, kailangan mong tumayo, lumaban para manalo. Tsaka dahil nandyan yung pamilya ko. Kami kasi hindi kami lumaki talaga sa hayahay na buhay. Lumaki din kami sa hirap. Ngayon na lang talaga nagpupursige kami mga kapatid, yung parents ko nagpursige Normal. para maging better yung life Oh, natin. alam niyo kasi, normal lang talaga yan na galing tayo sa mahirap. Kasi every successful man, there is a story behind na nanggaling din sila sa mahirap, nagsisikap at naging successful. Totoo yun. Alam nyo kasi, huwag nyong i-compare yung sarili nyo sa iba. Yun lang, huwag nyo i-compare yung sarili nyo sa iba. Kasi may sarili tayong timeline, guys. Kung baka hindi mo panahon ngayon, kung hindi ka pa, alam mo yun, kung hindi ka pa nagiging successful sa isang bagay na gusto mo i-pursue. So, it takes time, and sabi nga nila, diba, parang the Lord will give you the desires of your heart when the time is right. So, dapat maghintay lang tayo sa Maghintay. tamang panahon. Tama, kagaya ko, nagantay lang ako, kasi dumating. Anyway, yun na yun, guys. Maraming salamat Maraming po salamat. sa lahat ng mga nanonood at sa lahat ng mga nagsend ng question. Sana ay sasagot namin ng maayos ang mga questions ninyo. And maraming salamat ulit sa lahat ng mga nagsusuporta sa amin. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel at sa YouTube channel ni Boy Tapang Vlogs. Maraming salamat. We'll see you on our next one. Bye-bye! Hello! Ano man? Hindi mo gipakauntanan sa iro. Kaya na di ay. Pila na kayo kabuk na hurot? Hurot man ako. Tanan? Oh. Ano man? Mahurot din yata ng chicken. Oh, kamu kay balo. Ang 5 ka buok? Kaya na di ay. Wala lang. Hurot ito. Tayo din mo mudag ka. Uy. Ino